pinaalis. Tanaw-tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinantay, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinantay, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw-tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, Mega love shoutout, Dan Cry. Charity, thumbs up. Mega love shoutout sa'yo. Thank you. Magandang dilag. Mega love shoutout ay sa harap ko talaga. Nasa harap.
Dan harang tol. Ayan, mega love shoutout. Ganpax TV. Kamusta na? Eto, broken pa rin. Alam ko, broken. Kailan ka bang hindi naging broken? Ito namang isa. Darling, why do I feel? Pero naka ngayon, kasi nakita kita ay, ano daw? Ano daw? Ulol ka na naman, tol. Piro. Tigas nun ah. I let you go, I feel like, why do I feel what I did wrong? I let you go, Naghahangin ito ang ano eh. Ayaw ba kayo sama? Ha? Nakasmile ako ngayon, tol, kasi nakita kita. Bakit? Ano ba meron sa ano? Ano ba meron sa akin? At napasmile ka? Premiere nga pala ni Ma'am Beron ngayon. Wala. Mega love shoutout sa moderator ni Veron Channels. Thank you. Ayan, mega love shoutout sis ni Veron Channel. Si Ate Maxi. Thank you po. Joel ni RC. Sana ito. Ayan, ano pala, premiere. E30. Dito muna ako sa premiere nila. Mega love shoutout TBN na mabangis. Tamsak host. Ayan, mega love shoutout ng TBN na mabangis.
Sakit ang tiyan ko. Wait lang ha, nandito ako sa premiere. Matapit. Kainis tong ano ko. Kainis yung ano ko. Parang hindi na. Para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinantay, di kaya kalabis ko. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinantay, di kaya kalabis ko. Magandang dilag, magandang dilag. Ako lang mag-isa dito, tol. Wait lang ha, wait lang, Bedpax. Dito ko sa premiere. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na kang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw, tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinantay, di kaya kalabis ko. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinantay, di kaya kalabis ko. Okay lang ako lang mag-isa dito. Solong-solo kita, tol. Bawa ka talaga. Bawa kalokohan, Bedpax. Uy, mega love shoutout, Digital Rise. Mega love shoutout sa'yo. Mega love shoutout, Mel 3. Thumbs up. Ayan, thank you sa thumbs up.
Pumunta lang ako sa... Uy, kamusta na, digital? Lasing ka ata. Ano, lagay panay-panay lasing? Makikita mo ako lagi, digital lasing. Hi, Mega Love, shout out. Thumbs up here. Ayan, thank you, Mel. Sa thumbs up. Wait lang ha, hindi kita madukita. Sumasakit yung tiyan ko, my God. Nag-loadingan na. Well, ano to? Mega Love shoutout, Wilmot. Sino yun? Mega Love shoutout, Wilmot Chuagohi. Yahoo, long time no see. Gwapang host, PFF ni Ma'am Charles. Okay. Mega Love shoutout, Wilmot Chowa. Thumbs up pala. Wow, digital ha. Tayo na yan. Mega Love shoutout, Mel. Wala, ang sakit kasi ng tank ko. Nangyari dito. Ayan, Mega Love shoutout, Simply Miracle. Hi, new here po. Thumbs up, dikit dan po. Sending support from Biron. Ayan, thank you po yung galing po kay Ma'am Biron. Thank you po. Ayan. Ipabunot mo kung masakit. Remove. Pwede remove mo. Ha? Ba't mo kasi i-remove? Sino dito? Huwag dyan. Mega Love shoutout, my topak host. Ito. Ano? Ito. Si Ate. Ayan, remove. True. Wala tuloy signal. Nawala signal. And I can see her ringing the Miss Universe, and heaven knows it kisses to my body like her. Hindi ako makita. Sus, nagpapatulong ata ng assignment. Gawin mo muna yan. Damit mo. Yung kinakabahan. BG. Ayan, thank you, my topa. Wala tuloy si Benta.
Module mo na bago ang S. O hindi ah. Anong module? Nandito ako, Tol. Nandiyan ka pala. Sorry. Ito. Benpax, shout out! Sabi ni Mike Topak. May Topak yan. Ayan, kung may gustong umakyat, akyat kayo. Dali. Naka-streamer na ako. Wilmon Chowa. Goheng. Di ba tropa mo si Ma'am Chels, guwapong host? Ahem. Shout out, Jen Soto, sabi ni Ben Fox TV. Bakit po, Wilmon Chowa? Type ka lang po ng Teddy dyan, ibababa ka ni night po. Wilmon. Parang na, nga kita, familiar ka sa akin. Ay, ba't gano'n ang sagot? Anong meron? Sumuso talaga sa digital. Wow, nakapato ko ngayon, no? Anong pato? Anong pato? May Topak. Sulitin ang sweldo, mga kalazara! Masulit! Nasada daw. Nagdala ko pag kailangan darating ito. Sulo ka lagi kaso natatakot na ako. Di ko sigurado kung sasagutin mo ba ako. Wilmon Chowa, tropa ko yun, nag-guest me dati doon. Nandun ka din. Oo, hindi kita masyado. Nakalimutan ko na eh. Nakalimutan ko na. Tagal na kasi yun. I smell something fishy. Napaka-chismoso mo, digital. Ano issue? Sign ng StreamYard. Ano yun? Kumanta ko doon. Matagal na kasi, di Wilmon. Ikaw ba yung... Kumanta ka doon. Kumanta ako doon. Matagal na kasi eh. Matagal na. Oo, marami na kasi nagbago. Gusto mo makyat at kumanta? May message ka. Sino? Taray, ano pa rin si digital? Member. Ayan. Sabi na yun ako. Anong nako? Anak ko? Anaconda? Wilmon, kanta ka uli doon para maalala mo, sabi ni Mike Topak. Aba, ngayon mo nang napansin.
to si Tak yan na. Kasi pag pupunta ka dito, sabi ko, wow, si Digital na yellow. Safe room sa member. Tagal ko ng member, nakailang ring nyo na. Kaya nga. Penpax. Tapos ngayon mo lang napansin, nakaka-insulto ka na. Hindi nung pumunta ka nga dito. Hindi na ngayon. May topic si host. Di makaalala. 1 year na kasi yun. 1 year na nga, hindi ko na nga maalala. Eh di akit ka dito para kantahan mo kami. Baka sakali kung matandaan ka. Tagal na kasi yung panahon na yun. Marami nang nagbago. Wilmon, si host. May amnesia na yan, sabi ni Mike Topak. Toka, yun pa ba? FB mo. Ano yung FB, digital? Lala po yung mata ko eh. Wilmon, takot na. Correct. Lahat naman ng tao nagbabago. Oo nga naman, Ben. Walang alam ko naman ba't ganyan mata mo. Hindi nakakabasa malapit. Oo, hirap makabasa ng live. Kailangan ko man ako. Yung mata ko, kailangan na masalamin talaga. Akit ka na, Wilmon. Nagbabago ng damit, sabi ni Mike Topak. Di ka kasi kumakain ng kalabasa. Lagi nga ako kumakain nun eh. Yun nga yung favorite ko eh. Kaso wala pa din. Di pa rin talaga lumilino ang mata ko. Tanan. Powered by J-Bobo exclusive. Mata mo, host! Dapat ipa-laser na yan. Laser. May karata? Katarata? Darama ating puso. Alam sa'yo kahit kailan papato. Nag-PM ako sa'yo. Ang iba sa'kin
Powered by DJ Womo Exclusive. Wala, di ka yata busy ngayon, digital. Wala ka mga module. Kahit kailan. Nawala si Wilmon sana. Napakantayin ko na eh. Wala do meron kaya. Baka naka-ignore. Yan. Might go back like that. Wala si Wilmon. Wilmon, nandiyan ka pa ba? Marami akong i-check na papel. 450 times 7. Dami naman yan, uy. Hindi mo kasi maalala si Wilmon kaya umalis. Hindi ko malay. Mega love shoutout, Jackie Santilan. Mega love shoutout po. Love po. Maraming salamat po, Ate Jocelyn. Dan Tamsak Langka, maraming salamat po, Ate Jocelyn. Sabi na nga, naka-ignore eh. Sus, nagbago ka na rin. Uy, hindi ka naka-ignore. Ba't naman kita i-ignore? Wala kang message. Wala kang message. Ganda ng host, uy. Wait. Thank you po, Ate Jocelyn. Sana all maganda. Opo. Mega love shoutout. Iser Kataag. Shoutout Let Idol watching from Cyprus. Ingat-ingat dyan, Izar Kataag. Kaya, thank you sa sa support. Ingat sa'yo dyan at ingat-ingat po kayo dyan. Teddy Bear, FB mo, di ba? Oo, bakit? Hindi ka na na-ignore, loka. Pinagsasabi mo, maka-ignore ka. Hindi ka nga naka-ignore. Baka ako naka-ignore. Love ka. Susadya! May pima ko, wala nga. Ano ka ba? Kulit mo. Kani mo. Wala nga, oh. Ang tahimik mo naman, Benta.
nangyari ako nakam. Boss man. Never mind na nga. Nakunod, ganon, digital ha. Nakamute, naka-ignore yan. Wala nga. Ang kulit. Wilmon Jowa. Ang sabi niya? Pwede naman dito, Paco. Hello? Akit ka, Wilmon. Kantahan mo kami. Dali na. Sige nga, ikaw mag-PM. Nag-live ako eh. Tol lang ako sa'yo, Tol. Bakit? Mga ba akong ano? TV. Yung masyadong tahimik, Tol. Kainin talaga. Thank you po, Ate Jocelyn. Boss man. Are you ready? Para kasing anghel to. Anghel na lumapag sa baba. Ano? Type kasi kayo ng ano dyan, ng teddy bear, teddy, para mababa ni Nightbird yung mga bahay. O kaya akyat kayo. Gusto niyo ba umakyat? Akyat kayo para may kasama naman ako dito. Kaya nga nagano ako eh, nag-streamyard. Sumat ako, grabe. Pag nasa silawan. Agad! Ay, aakit si Wilmon. Ano ba sa kalimutan? Are you ready? Ayan, bakit ka na, Wilmon? Mega love shoutout, sis! Sweet 32.
Evening din po, sis, 32 Vlog. Thank you, Giving you the daily music mix. This is DCS Beats Production. Never underestimate the order. Ba't walang harang? May harang yan. Di mo lang, baka naman skip mo, digital. Nangyari ka pa. Ana, siya si Rizalina Silo, sabi ni Queen 32 Vlogs. Ayan, si Wilford. This is the yes for you. This one. Ayan, mega lang shoutout. Uy, nakamute ka, Wilford. Ay, I know. Alam ko na kung sino. Oy. Nakamute ka, no, Wilford. Alam mo na. Oy! Shout out! Ate! Hello. Hello. Hi. Winter Ano kakanta Vlog. mo? Yan. Pantay ka na, kumanta ka na, kantahan mo sila. Sige. Ayan, kakantahan kayo ni Wilmot. Dali lang naman ako. Yan. May kakanta na sa inyo. Ayan. Ano ba gusto nyo? Mag-request kayo kay Wilmot. Nagbabaka. Alis muna ako. Huwag kang palis digital. Ito ka lang. Sa isang larawang upas ay aking nasilayan muli ang ating lumipas. May babalik ko lamang Ay, ganun siya. panahon Please ng just say out na. Ako oras. din kakanta, Teddy. Di Sige sana lang, lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat ng tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. Ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Sa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang upas. Ayan, palakpakan natin si Wilmot. Diba? Wala akong copy. Wala akong copyright. Sandaling ito, di Ay, ako meron pa pala. nagbabago. Active, tamsak na ho. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. My God, ang sakit. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat ng tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Sa itong yaman ng puso ko,
Makulay na yugto ng buhay ko, bumabalikan ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Yay! Walang siya. Salamat sa'yo. Active. Ano ka lang? Type ka lang ng Jenny. Salamat sa'yo. Ayan. Salamat sa iyo, Wilmon, sa ang iyong handog na kanta para sa kanila. Kamusta ka na pala, Wilmon? Nag-ano ka ba? Nagla-livestream ka? Lalong kumupas ang larawan. Hindi. Lalong kumupa sa iyong larawan. Ang taas ng... Ano to? Ang S, S. ah? Yes! Bago ka na lang. Kumusta ka na, Wilmon? Parang ang tagal mo yatang na, ano, ah? Uy, inibang mo na. Ha? Hindi, nagbabasa ako. Ah, Okay lang. okay ka lang. Hindi naman ako, hindi naman ako active. Bakit? Nag-ano lang ako kahit dati pa. Sa guesting lang ako. Nagpo-post ako dati, nag-guesting. pero wow. O nga pala, nag-guest po yan. Kung gusto nyo magpa-guest kay Wilmot, ano nyo lang siya. Ang tawag dito? I-message nyo lang. Pwede rin naman sa punta ko yung channel nila. Ang taas na. Mega nag-shoutout, Jelly Cooking Recipe. Hi. Hello. Thank you. Patamsak naman. Ayan o. Parang may mga bago tayong dumating. Wow! Buti may nagpapag-guess sa'yo. Ayan. Kung gusto niyo magpag-guess, Hindi mo kasi ako kailangan may topak eh. Madami nag-ano sa akin sa mga dati, sa mga Grand LS. Oo. Malalaki bahay. Dati yung Oo nga. nag-aagawan pa sila eh. Nag-aagawan pa sila sa akin eh. Sino daw gusto kong maging manager? Hindi naman lumagal yung mga yan. Gusto. Sa linggo, meron basta Sa linggo, saan ako makanta. Sa Grand LS. Oh. Tedeng, wet, sabi ni Ben Pax TV. Ikaw, akit ka, ano, Ben Pax? Akit ka. Akit kayo? Visit mo Malalaking kaya bahay, ng bigyan na ni Moni. channel ko. Malalaking bahay, Wala. bigyan na ni Moni kumanta ka. Go ito. Bastang tol. Wala ano eh. Okay lang yan. Hindi ko naman inaano yan eh. Hindi naman Akala ko pare-pares yan. ang tagal mo na, no? Ano? 1 year na nga, no? 1 year na higit. Nagpo-post ako bihira. Dati kasi siyang guest. Nag-guest talaga yan sa mga live streaming. Kahit Gusto mo na ngayon, ako sa baba doon. O kahit ngayon daw, sino gusto magpa-guest? O, di ba? Kunin nyo na si Wilmot. Anong gusto nyong kanta? Ako kakanta. okay, kung ano naman siya. Ayun. Antahan natin sila. Ako na ang kakanta.
Bakit ayaw mo na umakyat? Okay lang naman yung kanta. Ganun naman talaga. Mega love shoutout! Sis Kibran, shoutout! Si Ate Casey Mapsi, maraming salamat po. Forevermore! Wala nang forever. Mahal ka sa akin. Hindi ko nawawala. Hindi talaga nawawala yung ganyan. Favorite na to. May kasama ka dyan, Wilmon. Ba't narinig May mo? kasama ka dyan. Oo. Ayan, kakasahan ko kayo. Acoustic heaven. Hello, wait lang. Parang hindi na rin. Hello. Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y mapanagay pag di ka namamasal. O bakit ganyan at maging saking pakulang, laging alaala ka. Nais makapiling, nais makayagap sa tuwina. Kahit sa'yo, puso kong ito'y natutong magmahal. Sa tabang ganyan, sana nga pag-ibig na nadarama pagkaingatan. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sana sasaktan ang puso na sa'yo'y mahal. Ang naging damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y digit. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Dahil sa'yo, puso kong ito'y natutong magmahal. Sa tabang ganyan, sana pag-ibig na nadarama pagkaingatan. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sana sasaktan ang puso na sa'yo lahat. Tawag ng aking damdamin na ikaw at walang iba. Na lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Huwag paluluhain, ang pagsamo ko digit. Tunay na tunay,
ikaw at walang iba. Sa lahat-lahat sa akin ay ikaw na talaga. Susimot pa yung hain ng pagsama ko, sige. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Ayan. Galing, no? Pwede ka dun sa ano eh. May premyo doon, pwede ka doon. Ha? Doon sa sa tuwing Monday yun eh, meron siyang ano, price. 1.5 na yung Thank price you, na Ate yun. Mamsi. Hanggat di nabubunot yung ano, pwede ka daw makakanta ka eh. Kanta mo, premyo mo yung ano, pamagat ng ano niya, program. Ano ka? Chappy ka? Chappy. Sabi ko, ano, pwede ka dun sa ano, pinupuntahan ko. Kumakanta ka kasi. May premyo yun. Oo. May price pa naman. Kaya marami nag-ano. Sabi ko lang, baka gusto mo mag-ano. Malaki rin yung ano ako kaya. 1.5. Laki rin yung premyo. Oh, 1.5. Ayan. Nalaki pa yung pag ano. Nalaki pa yung pag hindi nakuha. Mega love shoutout, it's me, Ramen. Tamsak mo sayang. Mega love shoutout sa'yo, it's me, Ramen. Time lang ng 10, bababa kayo ni Naipot para Kanta ka daw. Ha? Ayaw na nga nung siya. Naumay na yata. Naumay na. Then, nakita mo na may chami, di ba? Okay lang, sanay na ako sa base, sanay na ako dyan. Sanay ka? Mas malala pa nga nung ano eh. Nung admin ako sa isang page, mas malala. Wala pa yun. Hindi naman kasi pare-parehas yung ano, opinion ng tao. Ay, mga gawin yun. Okay. Tol. Yes. Yes, yo. Ayan. Kantay na din yung Forevermore. Forevermore? Forevermore? Walang forever. Bad bacteria in poor food preparation lowers gut immunity. Ursiflora Probi Bears with dual. Nag-video na. Nakatulog ako. Bakit? Sabi ba ako matulog ka? Tulog na yung kanta mo eh. Hindi naman nagla-live si Mama, no? Hindi mo nakikita eh. Sino? Si Ma'am Chel. Wala na, no? Tulog ka na lang, Pentax. Hindi ko na nakikita nagla-live eh.
Moderator si Casey, Ma'am Kim lang. Langgait tambay ko, mangisda. Ayan, thank you po, Ate Casey. Thank you po. Ang ingay ng ano mo? Anong maingay dyan? TV yun, mumut ko muna. Ayan, mute mo kasi hindi ko maintindihan. There were times when I just want to look at your face. With a time for better time. When I just want to beg you and pray. In the cold of tonight. Alam mo yon? Birit na. Mukha na akong mopo dito. Si co-host, pakantahin ko ng Forevermore. Ikaw daw ang kumanta ng ano, ng Forevermore. Hindi ko alam yan. Ay, dyan. Basta yung mga kinakanta ko, nakakanta ako ng mga anime, yung mga ganyan, Japanese, Korean. Oh, ano, gusto niyo ba marinig yung ano, yung kanta ng Japanese? F4. Yan yung mga sumikat ko na cover sa YouTube. Yan ako nakilala. Oh. Ayan, sa F4 na lang. Pakantayin natin siya ng F4. Tsaka yung mga nag-rap din ako. Rap. Ayaw! Sabi ni Mike. Bakit? Ayaw. Gulo na ito niya. Dali na, ano ba? Gulo yan si May Tupac. Kaya ganyan na yun eh. Nothing else? Vicks inhaler. Breathe. Si Daomeng. Si Daomeng Galis? F4 yun, di ba? Man. Pakantayin natin siya ng ano, ng F4. Gusto nyo ba marinig? F4 yun. Ano ka ba? Sumikat ka siya dyan eh. Grabe to. Ano, Then, kanta yun na. yung sa ano. Yan ba Sige, kantayin kanta ba? ka na. Sige. Yan, dito na ako po. Sige, kanta nga ng mag-mute ako. Pakinggan ko lang, eh. Okay, kantayin natin ito. Oo nga, pagbigyan niyo naman siya, kakanta na nga eh. Ito madalas sinari ko sa kanta eh. Dati. May TV kayo? Naririnig. Oh, inig mo pa rin. Baka mapalo tayo ni lolo niya. Huwag na lang yun. Yan.
Wala nakatuloy. O yan, wala na. Konting angats ng co-host. Akit Wala. kayo ah. Yung akit. Hindi pa ako nakakainom. Ganito talaga ako. Yung boses ko, ganito talaga. Ano na? Ano na daw? Antahan mo na daw siya. Ito na. No. Ten, ten, ten. Ten, ten.有你会是谁？身定在哪里？多不都对？感情间，才交之间，共把一遍。哪一件，在哪一件，给予心思，你我新鲜。在计较，在尽全备，在你身边。就算世界都要把你否定，就不能让我放弃你。就算我们的过去都没有了甜蜜，我依然守护你。Oh baby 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 my baby baby 我全不能拒绝你。你小心你声音还占领我的心真的忘记，想你就上深呼吸。Oh baby baby my baby baby 我全不能拒绝你。不管你在哪里，我一定会找到你。没一件，没有一件，有理性有坚持誓言。你是谁？方向永远并不遥远。就算世界都要把你否定，也不能让我放弃你。就算Teka lang, Sarah. 都没有了甜蜜，我依然守护 Say and Patrick. 你。Oh baby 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 my baby baby 我全不能拒绝你。你小心你声音还占领我的心真的忘记，想你就像深呼吸。Oh baby baby my baby baby 我全不能拒绝你。 Oh, baby, baby. Mawawalan ka ng baby. Nandun ka to. 会找到你。Baby baby baby my baby baby 我全不能拒绝你。你相信 Sayang wala si Mel. 还占领我的心真的忘记， Tawag ko rin si Thea. 深呼吸。Oh baby baby my baby baby 我全不能拒绝你。不管你在哪里，我一定会找到你。不管你在哪里，我一定会找到你。 Yay! Ay, nakakaamat talaga ang katol. Ben Pax.
Sayan Patrick, mag-text ka ng setting, tapos puntahan ko. Malablag naman, patukin mo agad, ayan. Lablabin kita, Sayan Patrick. Sabi ko nga, may topak. Ganito lang talaga, boses ko. Sana all 4K na. Ganito lang talaga. Andito Yung ako, mga- Sayan Patrick. Yung Pinapanood mga yung ano mo. nakakakilala sa akin, alam na ganun Nagtrabaho talaga. para sa pamilya, ayan. Kita na ka. Alam ko naman sasabihin yun eh. Ano yun? Salamat mo. You're welcome, Sen. Salamat po sa pupunta. Yan. Dikit tayo. Dikit sa dikit. Oh, baby. Umalis ka na, baby. Ayan. Kantahan ko din kayo. Ano yung gusto nyong kanta? Ay, ito na lang. Ako na lang pipili. Okay lang. Wilmon. Thank you, Wilmon, ha, sa pagpunta at bakit. Uy, wala yun. Dikit ko na din yun sa'yo to host. Nararamdaman mo ba? Oo, ramdam ko naman sa'yo. Kantahan ko kayo. May tinatago ka pala host. Please, tago mo na lang yan. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer. If you reach into your soul, and the soul that you know will be there. Until the hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, then you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth. Then the hero lies in you. When you face the world alone, no one will just hand for you to fall. You can find love if it search within yourself, and the emptiness you'll feel will be until the hero comes along with a strength to carry on, then you can be aside, and you know you can survive. So when the feeling is gone, look inside you and be strong, then you finally see the truth. Didn't hear your lies in you. Don't know. It's hard to follow, but don't let anyone tell it away. Oh no.
Sabayan mo si Gus, kantahan mo yung baby baby. Baka magkaroon siya ng baby. Kasi gusto niya na magkaroon ng baby. Ayun o, nagpakulay ang buhay. Ayan, thank you sa super stickers. May topa, 120. Pero, ayan. Ayan, ano ka na? May nag-super chat. Ay, yun eh. Thank you, Ate Casey. Hindi naman sa akin yun. Hindi, yun totoo talaga pag kumakanta ako, may napapalipad din. Pakantayin na natin, baka may magpalipad. Depende sa ano, pag kilala ako. Papuntahin mo na yung kakilala mo dito. Wala, hindi na sila active eh. Di ba nga, gaya na sabi mo, marami nagbago. Gaya nung manager ko. Sabi ko nga sa'yo, marami nagbago. Lalo naman ang hugot mo. Pero talaga. Parang ano lang yun eh, yung... Saan ka ba ngayon, Wilmon? Saan ako kumakanta? Hindi. Saan ka? Saan ako? Caloocan. Taga-Caloocan ka. Lan. Why? May manager ka co-host? May manager ka daw co-host? Dati, dami. Dati daw, meron siyang manager. Wag kayo. Dami. Wag kayong ano dyan. Ano lang eh. May manager. Hindi Baka na naman. Wala, hindi na active. Hindi na sila Manager active. naman. Sana all, sabi ni Ben Pag-TV. Hindi na sila Diba? active. Sana all na walang tayo. Sana all. Yan na. Manager rin ako. Sabi ni di ba ito back? May manager rin ako. Akala mo ito. Sinabi lang ito pa. Wala naman itong tao. Hindi mo niyo naman na nahalata, Chinese si co-host. Marunong din yan mag-Chinese. Co-host? Kanta. Hindi ka na lang umagri, co-host. Sayo ko nga pala. Di ba sabi mo kanina, Japanese, Chinese, cherry is smoke. Sabi ko. Ano daw? Sabi ko. Ako din, may manager, kala nyo kaya lang Oy, may manager si Ben Pax. Mas lalo akong tinatopak sa'yo, co-host. Eh, ano naman yun eh. Totoo naman sinasabi ko sa'yo eh. Sa inyo.
Oo nga, maniwala kayo kay kay Wilmon. Totoo yan. So, yun. Hindi nyo ba alam? Marami kumukuha sa kanya. Yung guesting ko isang araw. Isa Naka-11 na. ako, Isa nga doon isang araw lang. O, tinan mo, naka-11 nga siya. Huwag nga kayo. Baka naman co-host kahit isa lang. Ano isang manager? Wala na nga, hindi na nga active. Sana pin-active. Ano ikaw, bira ka mag-Elis. Ngayon lang kita nakita mag-Elis ulit eh. Oo, bihira lang ako mag-edit kasi busy ako. I'm busy. Lalo pa siguro pag wala na yung pandemic. Oh, wala na. Bye-bye. Ako nagagala lang naman ako eh. Prove it. Bisita Pakita ko mo lang. manager mo tapos ipapakita ko rin sa yung manager ko, sabi ni May Topa. May katol ba dyan? Ano ko? lang yun? Sa ano lang yun? Wala. Sa ano lang, sa YouTube ko lang yung manager. Hindi kami nakikita. Oo. Oh, Okay ka na? sa YouTube lang yun. Huwag kayo ang dyan. Babayaan nyo na, may manager siya. Kayo talaga. Dati lang naman yun. Wala na ngayon eh. Ventax! Katol ba ang tinira nito? Grabe talaga ang power. At least siya, walang ginagamit ng song. Para hindi ako makopyright. Ano pangalan yun eh? Acapella lang yun ang ginamit niya. Eh, paano pag may mic yan? Diba co-host? Wala nga akong mic pag kumanta. Wala nga siyang mic ko. Diba? Wala siyang mic. Acapella lang yun. Saka yung iba, madami Power sa nagtatanong. kinikilig, sabi ni Mike. Saka ano, sabi nila, sumali daw ba ako sa mga contest? Sabi ko, hindi. Tinan nyo? Nanalo pa yun sa na- contest. Hindi, Kayo. natanong ako. Yung iba, kung sumali daw ba ako sa mga contest? Sabi ko, hindi. Ano lang ako, sa wishing lang ako. Doon ako kumakanta. Buti na lang, walang top mic. Ay, maniwala yung kanta ko, 400 followers. Recent changes to your lifestyle can irritate your Ito ang pinakamagandang LS mo, Tol. Masaya ka ba, Tol? Sobra bang saya, Tol? Alam kong broken-hearted ka, pero ngayon. Nakakatamad. Ito ang nakakatamad na LS mo, host. Kala ko mas... Gulo eh. Ano eh. Magkaiba yung opinion eh. Ilang oras ka ba mag-ano? Lakas ng amat talaga, power. At least napasaya kayo ni Whitmon. Hindi totoo naman yung sinasabi ko eh. Ba't ba kailangan ko magsinungaling? Hindi totoo. Totoo yun. Uy, totoo nga yung sinasabi ni Whitmon. Maniwala kayo sa kanya. Gusto niya dikitan niya yung yung
yung pupuntahan ko sa Linggon, maniwala kayo. Pentax, talon na lang tayo sa building para masaya. Basta lang lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Mabuhay ka sa buhay ko. Pinagmamahal, pati ang ating mundo. Binigyan ng naniniwala ako sa'yo, co-host, Power. Maniwala naman kayo sa kanya, kahit ngayon lang. Asan na si Wilmond? Nakamute ka. Wala kang ano pala. Then, manonood kasi ako eh. Manonood ka na? Pabalik ako mamaya. Dali lang naman ako. Sige. Sige na. Sa lahat ng NS Motor, ito ang pinaka-power. Na hindi na iiwan. O, diba na, dagdagan yung akin. Tol, asan na ba yan? Lahat ng ako sa'yo wala hindi ka iiwan. Thank you po, Ate Ma'am.
Hindi. Kanta na. Kanta yung klase ng alam mo ko kanta na. Kanta na tol. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko at na pag-ulap sa aking pagpikit. Tanging naisip, ikaw nasa hanggang wakas ng aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago. Di na madama kapag kapiling na kita, nanalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiinip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Inaanok ka tatol. Hoy nanatiratit ng iliyap. Agad akong nadadala kapag ikaw ay yumaman. Ngayon nag-iisa, laging nilalamig, na wala na ang lahat-lahat. Ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbago ka. Hindi naman kapag kapiling na kita, naglalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Akala ko langit. Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiinip. Sa yakap mo ay nagayuma.
mong hiling. Walang echo? Wala ka? Hindi nga. Balita. Balita na sa radyo sira. Nag-comment lang ako doon sa kabila eh. Hindi na rin kasi ako maalala eh. Sino? Nagre-request, kantahan ko daw sila. Ay, kantahan mo na sila. Mega love shoutout. Tian, Natanyo. Ba't wala echo? Hello? Hello? Picture Hello? muna tayo, steady, bago bumaba. Souvenir. Oo, nagkaganyan talaga ako. Iba nga, nag-picture ba eh. Picture. Tara na! Bakit? No lang, para hindi ko kayo makalimutan. Kaya nga iba, nababalikan ko eh. Okay lang yan. Babalik-balik ka lang sa aking end. Hindi, picture lang. Sabi lang. Sandali lang. Picture, sandali. Tsaka, bababa na rin ako. Picture ka. Sandali. Ito lang. Wait lang. Oh. Dali. Yes, okay na. Hindi. Maano tong kamay ko? Ayun. Thank you. Gumagalaw eh. Sunod na lang ha. Sana picture. Sana lang picture frame. Bye-bye. Ingat ka. Bye! Thank you so much pag-guest mo sa Welcome din. akin. Ayan. Ingat-ingat. Nakakahiya. Bye. Ay, kilala pa naman ako nun. Kung tinanggihan ko. Punta ka na doon. Sige, bye. Ayan, bumaba na. Uy, baba na. Bumaba na siya. Kasi magigas pa daw siya sa isa. May guesting pa siyang isa. Thank you po, Ate Maxi, sa pag-pichi-pichi po. Parang artista, may ma-picture. Sabi niya, souvenir. Para daw may souvenir. Ayan, sa mga nandikitan ko na dyan, pasukli naman daw, sabi ni Leila. Puntahan niyo yung bahay ni Leila. Pa-picture nga din ako, Ton. Akit na kayo. Pwede pala yun, picture sa live. O naman, picture lang naman eh. Pa-picture nga din ako, Ton. Sure, akit ka. Dalawang puso. Ayan, punta kayong bahay mo, Tian. My funny TikTok 2021 Leanne Nathan. Ayan. Pinapanood ko yung video mo na TikTok.
Take so. May nakikita ba kayo sa likod ko? Ang kulit niya, no? Nag-peace sign pa siya. Peace sign. Ang kulit niya, no? Nag-peace sign. Mag-ilaw ka, dilim. Maliwanag naman na. Nakikita naman ako. Walang yung nakikita. Biglang na. Parang ang hina ng ano ko na. Ang hina. Naka-ano na. Kulang na lang, rest in peace. Parang inaantok. Bakit gusto ko kanina? Ang blooming ko. Sana all blooming. Sana all blooming. Malulobat na ako. Malulobat na yung cellphone. Pag ito nalobat, wala na. Bye. Sa mga natikitan ko dyan, kasukli naman, sabi ni Layan. Dan ako sa'yo, Layan. Tikit ako. Sa akin, May. Lisa. Papa. Iyan nyo daw sa Layan. Layan Dan, sabi ni May Topa. Nalalamig kita, bakit ka? Ay, mag-end na lang ako. Next time na lang. Hello, telephone. Mag-end na ako. Lulubat na yung cellphone.
Pumunta na ako sa kanta ni ano. Yan, maganda po ako. Naka. Thank you, Ate Mamsi and my Toka with Max at naman naka-busy. Thank you so much. Ayaw. Bye! Bye, bye, bye! Maganda ka.